ang mahirap doon, pag nag-spend sila ng pera, and then, naubusan sila ng pera, wala na silang pangkain, yung ikaw ang uutangan, yun ang masaklap. Hey guys! Welcome back to another vlog! Wala si Bebe Kels. Walang mag-i-intro. Nanonood sila kasi sa salas and nag-film ako ng mga kailangan kong i-film para kahit di ako makapag-film ngayong week kasi medyo busy tayo. May mga appointments tayo, may mga speaking appointments, interview, and everything, yun. And guys, kaya medyo nag-ipon na ako. And guys, ni-review ko na yung Bentonite Clay. Sobrang excited na ako na makita nyo yung Bentonite Clay na review ko. Hindi ko alam kung umabot pa ako ng 2 weeks. Parang umabot naman ako ng 2 weeks na ginamit yung product na yun. And guys, meron tayong makeup look na i-upload. Ngayon lang ulit ako gumawa ng makeup look. Ito yung pang graduation na sobrang simpleng gawin lang. Super duper easy. Gamitin nyo siya. Kahit gamitin nyo siya sa ibang event. You know what I mean? Sobrang easy lang niya. Kahit konti lang yung manggamit nyo na pang makeup nyo, kayang-kaya nyo tong gawin. Nakaidlip ako guys. Ngayon pa lang ako magliligpit ng mga ginamit ko, mga 5 na. Nagising ako kasi yung phone ko naiwan kong nandito siya sa dibdib ko, nagcha-charge. Tapos nag-vibrate, bigla tumatawag sila sa hospital kasi basta may mga pangyayari. Alas 7 na pala guys. May video pala ako ngayon. Kaso, hindi ko pa na-check kung na-upload na siya. Naka-public naman na pala. Chinek ko na. Hindi ko kasi alam kung nakalagay doon na naka-schedule or naka-private pa rin. Kung minsan kasi, na-upload ko na yung mga mga videos. Kaso, parang nakakalimutan kong ilagay na schedule siya. Dapat ng 7 PM, ganun. Parang sira na tong phone ko. Ito kasing phone ko yung ginagamit kong nagpi-film. Ang tagal na niya mag-focus. Sobrang tagal na talaga niya. Si Bebe guys, pinangalanan kong Corazon. Kasi favorite niya yung movie na Coco. Paulit-ulit na yun dito. Pati yung song na Remember Me. Yan. Tapos yung ending niya na In every beat, I'm proud, Corazon. Lahat lang kami na LSS doon. Paulit-ulit yung movie na yan. Hanapin natin siya. Hanapin natin si Corazon. Where is Corazon? Pa! Corazon! I miss you, Corazon! Say hi, Corazon. I don't see na may panuudan. May panuudan. Say hi to the vlog, Corazon. Corazon, say hi. Corazon. What did you do this afternoon? I just sleep. Yeah, you slept. Hindi ka sumali sa video ni tita. Nag-makeup ako, oh. Oh, diba? Oh. Because you're No, I wasn't mean at you. Because you're mean to me. What do you mean? because you're not letting me show you something. What? You're not letting me show. What were you saying? Tita naman na idugtungan ng What were you saying? Kasi kinukuha lang kita, pupunta tayo kay grandma para kumanta ka dun sa harap niya. Ayaw mo naman. Tapos nagka-cry ka na, tapos sasabihin mo, this is all your fault? Baka ready na si mama mag-cook. Halika na, mag-cook na tayo, dali. Sanlabay kita. Halika na, magsanlabay tayo. Punta muna tayo sa kitchen. Ayaw ko na, hindi na kita best friends. Ang unat. Ilikman ko yung veggie meat. Veggie meat yung meat ng mga vegetarian. Vegetable meat daw. Hey guys, so kakatapos ko lang kumain and dumiretso agad ako dito sa kwarto kasi naantok na ako. Ako lang ba yung ganito? Yung kapag nakamaskara ka, parang ang heavy ng pilik mata mo, tas parang inaantok ka na, ganun. Nakakaantok. Tas AM pa pala ako bukas, so
tingnan natin kung makakaano tayo, kung makakatulog tayo ng mas maaga than the usual. Hey guys, may napanood ako na isang video. It says Instagram versus social media versus reality. Yun yung mga nangyayari behind the scenes ng mga Instagram post natin, mga FB post, 'di ba? Parang ang perfect ng buhay. But behind all those things are just imperfections in life. Talagang ganun ata kasi talaga ang tao. We love to show off. We love to make people see yung mga hindi naman totoo. Alam mo yung ganun, like, kahit hindi mo afford, binibili mo kasi kailangan mo lang, kailangan mo mag-show off. Kaya ako minsan natatawa ako sa mga sa mga aminado naman ako, may mga times talaga, may mga ganun tayo, pero I see to it talaga sa akin when it comes to money, ewan ko ba, very kuripot lang talaga ako. Yun nga guys, yung mga parang tipong makabili ka lang ng ganito, halos di ka na kumain, para sa kakatipid mo, ano mo yung ganun, or hirap ka na magbayad sa utang mo, kasi bumili si ganito ng ganito, so kailangan mading tapatan. Yun talaga yung mga natatawa ako sa mga ganun na lang. Pero it's their life. We cannot, hindi naman natin sila matuturuan or mapapakialaman. Ang mahirap doon, pag nag-spend sila ng pera, and then, naubusan sila ng pera, wala na silang pangkain, yung ikaw ang uutangan, yun ang masaklap. Sa akin naman guys, yung technique ko sa ganyan, sa pagtitipid or what, pa ako talaga, bothering. Yun nga yung sa pagtitipid, ayaw ko talaga, nangungutang ako. Ayaw ko talagang pumupunta ako sa isang tao at nangungutang. So, I see to it na yung pera ko talaga, kung ano yung meron ako, kung hanggang saan lang yung budget ko. Like, for example, para yung pagkain ko, ang budget ko lang talaga, 100, ganun. Doon lang yung kakainin ko. Doon lang. Pag, kunyari, pupunta ako sa, magta-travel ako, tapos yung budget ko talaga hanggang 1,000 lang. Yun lang yung pupuntahan ko na destination ko, yung kaya lang ng budget ko. Kasi, bakit ka pa mag-show off? Kung pagkatapos naman ng travel mo, pagkatapos ng shopping mo, paano na lang kung may emergency ka, wala ka nang mahuhugot. Yun na yung lalapit ka na sa iba't ibang tao, mangungutang, nakakahiya. Ewan ko, pero may mga tao talagang hindi sila nahihiyang mangutang. Like, alam mong, kung hindi lang sila ganun kagastos talaga, alam mong kaya nila na hindi sana sila mangutang, pero yung lang talaga, mismanagement ng pera. Kaya pag kayo, bata pa lang kayo, learn to be contented kung ano yung mga meron ka. Actually, one of the reasons why I stopped uploading videos before, parang 1 year din na hindi ako nag-upload ng videos. One is slow yung internet namin. Pangalawa is parang alam mo yun, parang nahuhook na ako masyado sa mga nakikita ko sa YouTube. Like, I want to have this. Parang hindi na ako masaya kung hindi ko yun makukuha. Kasi nakita ko sa kanya. Or kasi nakita ko maganda sa kanya. Ganun. Then I realized, bakit ba ako nagko-cope up sa mga ganitong tao? Na hindi nga nila ako kilala, di ba? Or hindi nga nila ako makikita na suot ko yung sinuot nila. Or gamit ko yung ginagamit nila. You know what I mean? So parang sabi ko, I need to stop watching videos. I need to stop uploading kasi parang masyado na ako nakikipag-compete sa ibang tao before ganun. And then after a year of doing a YouTube break, parang doon ka na-realize na I learned a lot. Ayun na, then I learned to manage my money, nakakapag-save ako, and nabibili ko yung mga kailangan ko, ganyan. Sa family kasi namin guys, ewan ko ba, pinalaki kasi kami ng mga magulang namin na live within your means. Sabi nga, kung ano lang yung kinikita mo, hanggang doon lang yung i-spend mo. Kumikita ka ng 100 bawat araw, tapos ang i-spend mo 150. So mababaon ka sa utang. Everyday kang mangungutang ng 50 pesos. And everyday nag-a-add up yan. And then,
ang isa pang turo sa amin, kaya hindi kami nasanay na nangungutang, nangihiram, ganun. Kung hanggat hindi mo pa hawak yung pera, wag mong gagastusin. Hanggat wala pa yung salary mo, hanggat wala pa yung allowance mo, wag mong gagastusin. Ibig sabihin, wag kang mangungutang. Like for example, estudyante ka pa lang, gusto mo ng soft drinks, wala ka ng budget para sa soft drinks. Tapos mangungutang ka kasi ipapromise mo yung allowance mo for tomorrow. Which is, the next day, magbabayad ka, di ba? Makukulangan ka na naman ng budget. Mangungutang ka naman. So, yun yung turo sa amin nila papa ko na kung ano yung nasa palad mo, yun lang yung gastusin mo. Hanggat wala pa yung pera sa'yo, wag na wag mong gagastusin. Kaya, natuto kami na hindi kami nangungutang. Natuto kami na nag-save para kahit may emergency kami, hindi kami nahihirapan na nanghihiram sa kung sino-sinong mga tao. Listen to my heart beat, beat, beat.